short phrases. Let's use in, on, at in phrases. Sa loob ng bahay. Indoor. Sa labas ng bahay. Outdoor. Sa loob ng bag. In the bag. Sa gusali. In the building. Sa pasukan. At the entrance. Sa likod. At the back. Sa sahig. On the floor. Sa pahina. On the page. Sa opisina. In the office. Sa Taiwan. In Taiwan. Sa lamesa. On the table. Sa lalagyan. In the container. Sa aking paa. On my foot. Sa dingding. On the wall. Sa tindahan. In the store. Sa paaralan. At school. Sa itaas. At the top. Sa kalangitan. In the sky. Sa daan. On the way. Sa umaga. In the morning. Sa oras ng pagtulog. At bedtime. Sa gabi. At night. Sa hapon. In the afternoon. Sa Lunes. On Monday. Sa pagsikat ng araw. At sunrise. Sa hating gabi. At midnight. Sa aking kaarawan. On my birthday.
Sa araw ng mga puso. On Valentine's Day. Sa tag-araw. In summer. Sa Pasko. On Christmas. Sa bakasyon. On holiday. Sa may gilid. On the corner.